sukat. What's up mga bro? May bago tayong video gagawin ngayon. Ito ang mga ingredients mga bro. Tubig. Asukal. Ano ba? Gatas. Itlog. Lagyan ulit natin ng tinapay ng food color. Kulang sa food color mga tinapay. Para makintab ang kulay. Ano ba? Tinapay. Lagyan natin mga tinapay ang mantika. Ano ba? Yan. Panghuli lang mantika mga tinapay. Pwede na yung makatinapay. Yan mga tinapay. Banyahan natin itong mga tinapay. Yan, banyahan natin itong mga tinapay. Para hindi dumikit ang kababayan mga tinapay. Ano ba? Ano ba? Ito mga tinapay. Itakan natin mga tinapay. Kamayin natin mga tinapay. Nahugas naman ako. Kamayin natin mga tinapay. Madali. Ano ba? Mga tinapay. Ano ba? Basta manghugas ka lang mga tinapay. Pwede. Pwede kumain mo. Yan, mga tinapay. Ano ba?
Tapos na mga tinapay. I-ready natin. Pagsalang, salang kaagad mga tinapay. A few moments later.